Ang lulutuin natin for today ay isang Greek recipe. O diba? Ang tawag nila dito ay Oiorino Miscelano Avgolemono. Naintindihan nyo ba ang name ng recipe natin for today mga ka-technique? Kahit ako nahirapan din. I hope I pronounce it right. Anyway, pork and celery stew with egg lemon sauce lang yan. Parang ang komplikado, no? Pero napakadali lang nitong lutuin. And don't you worry, I'm going to show you today how to cook it like a true master chef. Paano? Simulan na natin ang pagluluto. Narito ang mga ingredients na ating kailangan. Half kilo of pork chop, 5 to 8 stalk of celery, 1 tablespoon of butter, 2 medium size of onion, lemon juice, salt, black pepper, 2 to 3 tablespoon of cooking oil, 1 tablespoon of chopped spring onion, 1 tablespoon of cornstarch, water, 2 large egg, and lastly, half cup of pork broth. Una muna natin gagawin is maglagay ng oil sa isang mainit na kawali. Pag mainit na ang ating oil, isunod nating ilagay ang karne. Lutuin natin ang pork until wala na tayong makita na red part sa surface niya. After niya ma-half cook, hanguin natin at ilagay muna sa isang plate. Then maglagay naman tayo ng butter sa kawali to cook the celery. Ilagay natin ang sibuyas at kisahin. Isunod natin ilagay ang celery. Kapag naluto na ating gulay, ibuhos na ang ating water and cornstarch mixture. Timplahan ng asin at paminta. And let's not forget our main ingredients, the pork. Ilagay na natin and put some spring onion. Before we continue cooking and put our next ingredients, let's not forget to put your stove into a medium fire or else magiging scrambled egg ang ating dish. Sunod natin ibuhos ang ating eggs and lemon mixture. Timplahan ulit ng paminta and salt, depende sa inyong panlasa.
Then, i-plate na natin pag luto na. Ang dali lang niyan lutuin, di ba? At yan, luto na siya mga ka-teknik. Isa lang ibig sabihin yan, kainan na! Tingnan nyo naman guys, sino ba naman ang hindi matatakam nito? Sigurado akong masisira ang diet ninyo dahil mapaparami kayo ng kanin. Pwede nyo rin itong ipare sa tinapay o di kaya ay mashed potato. O di ba parang nasa restaurant lang kayo? So what are you waiting for? Try nyo na ang dish na to. Until next time, abangan nyo susunod namin mga video para sa isa na namang katakam-takam na recipe. So don't forget to like, share our videos, comment below, share your story, mag-subscribe at i-on ang notification bell para kayo ay ma-update sa ating next mouth-watering recipes. Bye for now! See you soon!